Sabi nila, madali daw paramihin ang succulents. Pero kung nag-aalaga na kayo ng succulents ngayon guys, alam nyo na hindi yan laging totoo sa lahat ng varieties. May iba na talagang mahirap silang paramihin at matagal ang hihintayin nyo bago nyo sila mapaparami. Pero may iba na kahit anong lagas lang ng dahon nila, tutubo na kaagad. So ngayon guys, gusto ko ipakita sa inyo yung tatlong varieties na madaling paramihin, kung paano sila ipopropagate, at mamaya ipapakita ko din sa inyo guys kung paano nyo malalaman kung ano yung mga succulents na madaling paramihin. Ngayon guys, mag-upisa tayo sa unang halaman na gusto kong ipakita sa inyo ngayon, at ito yon, itong ating Graptosidum bronze. So yung iba tinatawag ito na Graptosidum Vera Higgins o kaya Alpenglow. Locally sa atin dito sa Pilipinas tinatawag itong Choco Moonstone. So kung titingnan niyo, meron siyang deeper color na reddish to brown na parang bronze nga talaga tignan. Tapos cute at chubby yung kanyang mga leaves na medyo patulis yung dulo. Tapos napaka-compact din ng kanyang rosette, yung kanyang pagtubo kapag tamang-tama yung araw. So itong mga traits niya guys, yung kanyang itsura, yung kanyang kulay, nakuha niya yan sa kanyang parents kasi itong halaman na to ay isang hybrid mula sa halaman sa dalawang magkaibang genus. So technically, ito ay anak ng isang Graptopetalum at ng isang Sedum. Kaya natin nakuha yung pangalan niya na Graptosedum. Guys, siguro nang alam niyo na dati guys, ang mga Sedum, mabilis din silang dumami, mabilis din silang mag-propagate via leaf. Pero sa lugar kasi natin, medyo sensitive sila dun sa masyadong maraming ulan, kaya hindi sila sana na-overwater kasi madalas sila naglalagas ng dahon. Kaya baka mahirap pa kayo sa pag-aalaga sa kanila. Kaya merong advantage itong hybrid na to guys, itong Graptosedum. Kasi ang Graptopetalums, mas matatatag yung roots nila compared sa mga Sedum at mas mabilis din silang mag-root. So hindi sila masyadong sensitive sa overwatering na gaya ng Sedum. Hindi sila ganoon kabilis na naglalagas. Pero of course, pwede pa rin maglagas yung ating mga Graptosedum kaya mag-ingat tayo sa pagdidilig sa kanila. Ngayon guys, dahil ang kanyang magulang din ay Sedum at Graptopetalum na parehong winter growers, ngayong tag-ulan sila maganda na i-propagate. So pwede kayong kumuha ng dahon dito, tapos patuyuin nyo lang ng ilang araw, tapos ipatong ninyo sa potting mix natin na medyo mas marami yung CRH sana, no? Mas marami sana ang lutong ipa. Kapag nagka-roots na sila guys, dun sa pinatong ninyo, no? Maganda natakpan nyo yung roots nila ng carbonized rice hull, para hindi sila matutuyot kagad kapag naarawan. Tapos kapag may roots na sila, maganda ilagay nyo na sila sa partial sun na area para makatubo sila. At diligan nyo lang sila guys kapag dry na yung kanilang soil, yung inyong mga propagates, no. At pwede nyo silang diligan guys gamit yung water bottle natin na may spout, no. Direkta lang dun sa soil kapag dry na yon, at kapag malamig yung panahon, siguro early sa umaga o habang umuulan, pwede nyo silang diligan kasi mas mabilis yung growth nila pag malamig yung panahon. Ang pangalawang succulent na gusto kong ipakita sa inyo guys, itong Graptoveria Fred Ives. Meron siyang pahaba na leaves na nagbabago-bago ng kulay depende sa lakas ng araw. At makita nyo siguro dito na medyo stressed yung kulay ng sa akin, hindi siya ganun ka-blue. At hindi rin compact yung kanyang rosette, medyo mas malalayo yung agwat ng leaves nila. Sa isa't isa, medyo mas open siya. Kaya naman ganyan yung pangalan niya guys dahil ang halaman nito ay hybrid ng isang Graptopetalum at ng isang Echeveria gibiflora. Kaya siya tinawag na Graptoveria. Ngayon guys, yung mga gibiflora hybrids tsaka mga varieties, mas matatatag sila compared sa ating mas maliliit na size na mga Echeverias. Ang problema lang sa kanila, hindi sila kasi ganun kadaling paramihin. So hindi sila nagpo-propagate by leaf, kailangan yung pugutan yung mga gibiflora, no, kung gusto nyo silang paramihin. Doon naman nagkaroon ng lamang itong Graptoveria, itong hybrid na to. Dahil na hybrid na siya sa Graptopetalum, medyo mas makapal na yung leaves niya guys at pwede na siya tumubo via leaf propagation. Dahil din hybrid ito ng isang Echeveria na summer grower at yung Graptopetalum na winter grower, medyo mas mahaba yung growing season ng Graptoveria. So hindi siya hihinto kagad ng growth kapag medyo uminit-init na yung panahon kapag nagiging summer na. Pwede pa rin siya magkaroon ng growth. So sa pagpo-propagate nito guys, gaya ng Graptosedum bronze, pwede lang kayong kumuha ng healthy leaves, yung malaki at matigas na leaf na bagong dilig, no? Or pwede nyo rin sila i-propagate via beheading. So pwede nyo pugutan yung stem nila dito, tapos sa ilalim nun, magkakaroon sila ng pops. Pero maganda guys, pag magpupugot kayo ng halaman, matigas na sana yung stem nila, meron na sana yung corking. So ibig sabihin matured na stem na sana, para hindi siya manunuyot. Kasi na-try ko before na magpugot ng succulents na baby pa yung stem, so nanuyot siya, hindi siya nag-produce ng mga pops sa ilalim. So ngayon pumunta naman tayo sa last variety na titignan natin. Ito yung ating Graptophytum supreme. So makikita ninyo, may dalawa ako dito na halaman na halos pareha sila ng size. So ang itsura naman ng halaman na to guys, meron siya makapal na pahaba at medyo rounded na leaves
At hindi rin compact yung rosette niya. Medyo magkakalayo din yung agwat ng kanyang dahon. At yung kulay niya, medyo pearlish na bluish ang itsura. So, medyo light colored siya na pastel din. At madalas nga itong napagkakamala na opalina. Pero ang pinagkaiba nito guys sa opalina, ang halaman na to ay Graptophytum. Ibig sabihin, anak siya ng isang Graptopetalum at ng isang Pachyphytum. Kaya natawag siya na Graptophytum. Ngayon guys, ang mga Pachyphytum, kilala na ang genus nila, makakapal talaga yung mga dahon at saka napaka-rounded ng dahon nila, matitigas. Compared sa mga pinsan nila, siguro sila yung may pinakakapal na mga dahon sa mga pinsan nila. At dahil makakapal nga yung dahon niya guys, medyo sensitive din siya sa overwatering. So hindi sana laging nabababad sa tubig yung halaman na to dahil yung dahon niya marami siyang water storage para sa tubig. Kaya niya mag-store ng maraming energy. So hindi niya laging kailangan ng didiligan. Hindi nyo rin siya laging may kita na naglalanta. Siguro ito, mga 3-4 weeks na to na walang dilig pero kita nyo guys, hindi siya nalalanta, hindi siya natutuyot. So napaka-healthy pa rin niya. Kaya yung iba, ang mga Pachyphytum sa iba, medyo slow growing, medyo mahirap silang palakihin. Pero ang benefit naman ng makakapal na dahon nila, mas mataas yung chance na magpo-propagate sila via leaf. So mas malaki yung chance na magpo-produce sila ng pups dahil marami silang energy sa bawat leaf nila. Isama pa natin dun yung factor na hybrid itong halaman to sa isang Graptopetalum. So mas mataas yung chance na magpo-propagate ito. At may kita nyo dito guys, papakita ko sa inyo mamaya. May mga leaf propagation ako nito na halos makukuha na niya yung size ng kanyang magulang. So meron akong isang supreme dito na galing lang din sa leaf. So gaya ng Graptocidum guys, ang Pachyphytum at saka Graptopetalum, parehong winter growers. So maganda na habang taglamig, saka nyo sila i-propagate, mas mataas yung chance na mabubuhay yung mga pups nila, lalaki, bago uminit ulit yung panahon. Lalo na kung wala kayong greenhouse guys, at gaya nitong sa akin lang yung setup ninyo, no? Kapag mainit na yung panahon, makikita ninyo na hihinto na sila sa pagtubo. So hindi na sila ganun kabilis na lalaki compared sa tag-ulan, compared sa malamig na panahon. So syempre, gaya ng Graptoveria Fred Ives, yung ating supreme, dahil malaki naman yung rosette niya, pwede nyo rin siya i-propagate via beheading. Pero sana, ulitin ko lang, establish na sana yung stem niya sa ilalim bago nyo siya pupugutan para hindi yun manuyot. So kung maalala niyo dati, nung finiture ko to guys, yung video ko about beheading, unang video ko about beheading, ito yung halaman na pinugot ko, pero ito yung ulo. So yung stem dun sa ilalim, natuyo na, kasi hindi pa siya masyadong established, tapos nirepat ko pa siya. So wala silang energy, pag wala yung ulo nila, wala yung extra leaves nila. Kaya yung stem nila, hindi makakapag-root ng sarili yon. So kung wala pang root yung stem nila guys, hindi talaga sila magpo-produce ng pups. Kung mag-produce man sila, hindi rin yun magtatagal. Mamamatay din. Okay. So ngayon guys, mapapansin nyo dito siguro, kita sa camera, no? Meron akong mga leaf propagations nandito. Ayan. So pinagsama-sama ko lang sila dito sa, tray nung pang-roller ng pintura. So kung alam nyo sa hardware, meron yung pang-roller ng pintura. Dito niro-roll yung pintura. Binutasan ko lang siya sa ilalim, tapos nilagyan ko siya ng potting mix, tapos dito ko nilagyan yung mga leaf propagation, no? Maganda rin kasi sa kanila guys na habang leaves pa sila, hindi pa marami yung roots nila, konti lang yung soil nila sa ilalim. Mas mabilis kasi silang matuyo pag mas konti yung soil nila compared sa malalim na pot na matagal matuyo. So ngayon, dahil ito naanggihan ng ulan, lumalaki lang sila sa anggi ng ulan dito sa amin kapag malakas yung ulan, no? Kaya ngayon, nag-overcrowd na sila at yung mga nasa ilalim, hindi na nakakalaki kasi natatakpan na sila ng ating mga leaf propagation. So, kailangan ko na silang ilipat. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo paano mag-repat ng ating mga leaf propagation. So,
So ngayon nakita nyo na kung paano ko nilipat yung aking mga leaf propagation. Tingnan naman natin yung iba pang mga halaman na madali ring paramihin. So kung papansin niyo itong mga halaman na to, halos magkakaparehas sila guys, at totoo, related sila sa isa't isa dahil lahat yan ay part ng malaking family ng Graptopetalums at saka ng mga hybrids nito. So kung kayo bibili sa susunod ng mga halaman na gusto nyo mabilis paramihin, tingnan nyo lang kung may Grapto ba yung umpisa ng pangalan nila para malaman nyo kung mabilis ba yung dumami. Reminder ko lang din sa inyo guys, lahat pala ng mga pinakita kong halaman na madaling paramihin, yan ay mga full sun ng mga halaman. Kung gusto nyo malaman kung saan magandang area sila sa bahay ilalagay, check out nyo yung video natin na sun exposure for succulents. May kita ninyo dyan sa playlist natin na basic for beginners. So ngayon guys, nandito tayo sa labas. Dito ko na tinapos yung voice over dun sa ating video kasi maingay sa amin, merong nagkakaraoke. Pero gusto ko pa rin tapusin yung video na to. At ngayon guys, kung kayo nag-iisip tungkol sa ating membership, hintayin nyo lang yung announcement natin sa susunod natin na video na i-upload dito sa channel. Kapag hindi na siguro maingay dito sa amin, gagawa ko ng video introduction para sa mga members. So hanggang dyan na lang yung video natin ngayon guys. Kita-kits na lang tayo ulit sa susunod. Bye-bye!